Okay mga padali, so bago ko start tong aking uh, gagawin na content, into muna tayo. Okay mga padali, so yun yung aking uh, intro caregiving, pagpapalipad ng drone, mountain biking, martial arts, and fitness. So, yun yung aking mga hilig. So, kung gusto uh, magusto nyong mga uh, ganun na content, dito nyo lang makikita sa aking channel. Okay? So, caregiver content tayo ngayon mga padlay and aking ituturo. Kasi ito na sabi ko sa aking previous content na Ituturo ko kung paano gamitin tong wheelchair and uh, ipapakita ko sa inyo yung mga parts uh, lalo na sa mga kapwa nating mga caregiver na baguhan yung uh, government to government nakakarating lang dito sa Bansang Israel baka content na to is makatulong makakuha kami ng idea, yung mga tips kung paano gamitin tong wheelchair Okay, so bago kayo mag-start uh, na magtulak ng wheelchair magpa-register muna kayo ng license pa sa akin okay <laughs> no hindi joke lang joke lang so yun yung uh, sinasabi ko sa aking uh, amo uh, kailangan na uh, uh, kung magtulak ka ng wheelchair is uh, kailangan may lisensya ka pero joke ko sa kanya yon so yon mga padlay and ituturo ko tong uh, mga parts okay so start na natin mga padlay okay so mga padlay ito yung uh, manual wheelchair na isang kailangan nagamit sa loob ng bahay, paglabas ng mga ating employer so very important to so aking ituturo yung some parts ng uh, wheelchair and uh, magtuturo rin ako ng mga technique or paano gamitin tong wheelchair as a caregiver is uh, baka tong content na to is makatulong okay so kung may nakalimutan ako na parts na uh, dito sa manual wheelchair is uh, i-comment nyo na lang dyan sa baba para mabasa ng mga kapwa nating mga caregiver. Okay? So, yon Okay, mga panlay. So, first na aking ituturo na part ng wheelchair is itong brake. Napaka-important itong brake na to. Okay? So, yan. And, ito yung foot rest. So, yan. Swing foot rest. ituturo ko mamaya kung paano gamitin to. Okay? And ito yung arm rest. So, yan. And pwedeng matanggal to kung gusto nyong tanggalin. Ito yung uh, handle nya. Okay. So, yan yung mga part ng wheelchair. Okay, mga padlay. So, itong uh, wheelchair na to is folded pala. So, kung gusto nyong i-open, hawakan nyo lang dito. Then, press nyo dito. Yan. Okay. Yan lang. Okay. And, pag uh, i-close nyo, hawakan nyo dito dalawa then okay so ganyan lang ang mag open and close okay yon mga padlay okay mga padlay so yung brake pag uh, brake kung may marinig kayo na nag click so yon nakalak na yan and dito parayas din sa kabilang wheel yan okay yan and nakalak na siya so ito yung footrest, swing footrest. Pag uh, gusto nyong tanggalin, swing nyo lang, and up. So, ganyan lang. Okay? Pag uh, balik, down, and pag uh, may narinig kayo na nag-click, then, nakalak na siya. So, dito yung lagayan ng pa, to, Okay? Riyas din dito. So, ganyan lang. Okay? And, pag... Uh, tas ganyan okay and yung pagtanggal ng armrest may kwan dito may lock sya dito ito yung lock and taas lang yan tanggal na so yung ito yung armrest so yung mga ibang armrest may lock din sya dito yan and ito itong nakuha namin na wheelchair is uh, walang uh, lock sa likod sa likod so sa harap lang meron okay and to minsan yung handle is uh, na-extend din to yung mga ibang wheelchair yung ibang mga manual wheelchair so pero ito is naka na so yan and ito yung importante rin to tong kuan na to kasi pag iwiin nyo pwede nyong yan wheelie yan. Okay? So, maya-maya, ituturo ko kung paano mag-wheelie uh, sa mga steps, sa mga agdanan, or pag uh, itulap nyo yung wheelchair. Okay? So, yon mga padlay. And, uh, yon ituturo ko na yung mga, uh, some tips, paano mag-transfer ng uh, amo sa wheelchair. Mga padlay, ituturo ko kung paano mag-transfer ng uh, mga employer natin sa, from, sitting position to wheelchair. Okay, first is position nyo muna tong wheelchair. Then, ilapit nyo sa inuupo niya. Ganyan. And, ilock nyo, buksan nyo yung uh, footrest, swing footrest. Yan. Or, pwede nyo tanggalin. mas so, mabuti na lang tanggalin para hindi kapalo. Then, Then kayo or supporter, lagay nyo muna. And, okay, nakaupo yung amo nyo dito. So, ipapakita ko sa inyo pag-transfer. Okay? So, mga padlay, ganito ang position ng pag-transfer ng uh, employer natin from sitting position to wheelchair. Okay? So, and, tukod nyo yung paa nakalagay dito. Limbawa, nandito si lulo. Lagay nyo yung kamay. Kamay niya dito. Dalawa. Then, okay, I will move you. Pausapin nyo yung amo nyo, yung employer nyo. I will move you or uh, ilipat kita dito sa wheelchair, okay, so help me, or tulungan mo ako okay, ready, okay, nakalagay dito yung kamay, and one hawakan yung yung belt, or nakakong nakabelt siya or uh, yung dito ng pants niya hawakan nyo, then one, two itukod nyo yung paa, one, two, three pack okay, so ganyan, naka puna siya dito nakaupo, or nakaganon uh, ganun siya hindi siya naka-position. yung kamay niya nandito and punta kayo sa likod punta kayo sa likod grab nyo yung yung likod niya dito and I will, I will move you backward 1, 2, 3 up then mag back na siya then doon nyo na ilalagay yung paa niya dito sa footrest okay huwag nyo munang i-open to lagay nyo muna yung isa 2-3 Yan. And. Okay. So. And. Open nyo na. Then lagay nyo yung paa. Dito. Yung dalawa. Kung yun yung mga hindi nakakagalaw na mga employer. Okay? And. Yun na. Pwede na lang itulak. Palabas. Mag. Uh, mamasyal. So. Mga ganun. Okay. Ituturo ko naman. Ngayon, yung uh, paano magtulak sa wheelchair lalo na sa mga may mga steps, sa mga gravel, sa mga uh, mga yung may maliit na hagdanan, okay? So ipapakita ko sa inyo. Okay, so ito. Okay, ito ang isang tingnan nyo yung mga ganyan. Tingnan nyo may kunting uh, kuan siya. So pag nagtutulak kayo ng wheelchair, be careful lang kayo sa mga ganyan na uh, kwan. Kasi pwede siyang matumba. Pwedeng matumba yung amo nyo or matimbalong yung amo nyo pag tinutulak nyo. Okay. So ngayon, ituturo ko kung paano. So first, i-unlock nyo yung wheelchair. Unlock. Taas lang. Then mag-unlock na siya. So yung, uh, okay, naka, nandyan na yung amo natin. Si Lola, si Lolo. And tulak natin dito. Okay. And pag itulak mo yan, pag itulak mo yan, lalo na pag uh, ma, yung gulong niya sa harap is maliit, hindi niya kaya yan na aakyat. Ito, kayang-kaya niya kasi medyo malaki yung gulong. So, yan. So, pag uh, nakaupo yan si lolo, medyo kuan medyo mahirap na itulak na ganun. So, pangsigurado, taas nyo lang, iwili nyo, takpan nyo to. Ito, ah... Uh, apakan nyo pala, hindi takpan. Sorry sa pagtatagalog kasi ito nga, isa tayong igurot na medyo mahirap na magtagalog. So ito, apakan nyo, in, itaas nyo lang, iwili nyo, ganun, iwili nyo, to yung tinatawag nilang wili and move forward and ganun. And yung pag nakapatong na yung uh, small na gulong sa harap and pwede nyo lang itulak. So ganyan lang. And Tulak nyo. Tulak. Kalimbawa, dito. Tulak natin pa punta sa kwarto. Okay, and be careful again sa mga kamay. Pag nakalabas yung kamay, pwedeng masugat dito sa mga edge ng uh, ng uh, pintuan. So, sabihin nyo sa amon nyo na i kung may isip pa, ilagay niya sa gitna. Kung walang isip, yung amo niyo or hindi nakakagalaw, is kayo nang maglagay sa harap. Then, itulak niyo. Ganyan. Okay? So, ganyan lang. And, oh, okay. And, ganoon. Oh, and, be careful. Pag, uh, one, ilak nyo. Okay. So, ilak. Ang paglap. Okay, and sa side, paglak, mm. then punta kayo sa harap niya. harap tanggalin nyo yung footrest taas nyo or swing nyo yan and kung naka nakatatayo pa si lolo tulungan nyo and hawak na siya dito sa wall handle o so, ganyan lang or kung naka ganyan hawak yan Hawak yan muna, ganyan, and pwede siyang tatayo. Yung amo ko kasi, kayang-kaya niya pa, kaya yung kamay niya lang ang hawakan ko, uh, hand to hand, and one, two, three, and hawak na siya dito. So, ganun lang, okay? Okay, mga padlay. So, next na ituturo ko, sa hagdanan naman. Okay, so, mga padlay, kung uh, nakaupo na si Lolo dyan, ipunta ko na sa labas mas maigi na patras mas mabuti na patras so ganyan patras and dito and yung kamay lagay palagay nyo sa gitna yan and ganyan lang okay taas konti dito angatin and ganoon okay Okay, so mga padle, so itong kuan na to, ipapakita ko lang kung paano, parang sample lang to na ipapakita ko. Okay, so yan, may tatlong hagdanan dyan, tatlong steps. And pag uh, pababa, gawin nyo, tapakan nyo, iwili nyo. So yan, dandan lang, and okay, and one, and that, dandan, two. So, ganyan. And three. Yan. And four. Okay. So, ganun ang pagbaba. Pag-akyat naman, ganun din. Pag-akyat, palikod. Halimbawa, nakaharap or nakawan, ipalikod nyo. Pag-akyat, then one. Dan, Dan and two and three So, ganun lang. Okay? Ganun ang paggamit ng wheelchair pag may mga hagdanan. Pag uh, hindi kayo sure, mas maganda, tumawag na lang kayo ng uh, mga tutulong sa inyo na magbaba. Uh, so, para pang sigurado. Okay? So, yon mga panlay Okay, next, dito sa elevator, itong elevator na to is maliit siya. So pag nakaupo dyan si Lolo, si Lula And yung paa is tukado dun Yung paa niya. So ang gawin nyo Siyempre pag uh, pasok mo yan Hindi magka-close tong elevator na maliit So ang gawin nyo I-swing nyo lang yung yeah swing nyo yung footrest para maitulak nyo kunti sa paloob. Okay, so ganyan lang ang gawin nyo. Okay, yon mga padlay sa elevator. Okay, so yon sa elevator, sa agdanan, sa mga steps, mga malilit na steps. yon na ituro ko na kung paano uh, gawin. And ito pa, Lalo na yung mga baguhan na uh, mga caregiver, tignan nyo yung handle grip. Yan, minsan lalo na delikado to pag uh, pababa. And ito pwedeng matanggal to, pwedeng matanggal. So pag uh, pumupunta kayo sa mga yadsara, kumuha kayo ng mga wheelchair, manual wheelchair, is tignan nyo yung handle niya, handle grip kung uh, loose siya or hindi. So Uh, kasi delikado to kasi pwedeng yung pagtinutulak uh, pag tinutulak nyo yung amo nyo is uh, pwedeng mauna yung uh, wheelchair sa inyo okay pwedeng matanggal so be careful kayo sa handle grip okay so yon mga padlay and uh, ito pa isang tip pag uh, nagtutulak kayo ng wheelchair tapos may kinakausap kayo halimbawa na meet nyo yung friend nyo or uh, may kakilala kayong nakawan and 'wag niyong kalimutan na isama yung uh, naka-wheelchair na ipakilala yung uh, mga friend niyo yung kuan iharap niyo. So kung nasa likod kayo, 'di ba, nasa likod. And uh, kausap niyo yung dito nasa side siya, nandito siya. So itagilid niyo yung yung wheelchair para kasama siya sa conversation. So yun yung isang uh, tip and uh, ito pa ang isang uh, tip mga panlay kung uh, nagtutulak kayo ng wheelchair at kausap nyo yung amo nyo medyo lakasan nyo yung boses nyo kasi nasilikot kayo hindi niya marinig so uh, i nyo lapit kayo or uh, i itutok nyo sa tenga niya yung, uh, kung may sasabihin kayo okay so yon yung mga aking uh, experience na 11 years caregiver dito sa bansang Israel dito sa Jerusalem area and uh yung mga naging amo ko lalo na yung first na amo ko noon is uh, hindi kuan hindi makagalaw naka uh kwan siya. so uh, mga 2 years 3 years ako nagtutulak ng uh, wheelchair uh, paglabas sa from uh, wheelchair to bed from uh chair to wheelchair so yon yung trabaho ko noon ng 3 uh, years so ito itong ginagawa ko na content na to is base lang sa aking experience kung uh, may uh, hindi ko pa na dagdag na mga tip uh, pwede yung i-comment nyan sa baba or kung gusto nyo pwede rin kayong gumawa ng uh, uh, video na kagaya nito para makatulong sa mga kapwa nating mga caregiver na kararating lang galing sa Pinas Uh, yung mga government to government na mga caregiver is uh, yun para makakuha sila ng idea. Okay, so mga padlay, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, hit nyo lang yung subscribe button, yung maliit na bell para next na mga ganitong caregiver content is updated kayo. Okay, sa next siguro na aking gagawin na content is uh, tungkol naman dito sa walker. Paano gamitin tong walker. Okay, so yan na mga padlay. Keep safe, God bless.